Magluto tayo ng gulay mga badi. Ayan mga badi. Gulay. Ayan kasi yung toyo. Tubig. Another tubig. Takpan muna natin mga badi. Saka natin lagay yung gulay. Alright. Sunod na natin tong gulay mga badi. Pan ulit. Ito natin mga badi. Ito na. Sana pala mga badi. Ang gulay po natin. Ang sarap. Ito na mga badi. Sarap. Gulay. Gulay for tonight. Amen. Yapon.